umaga guys. This morning naman mag story talking tayo. Today is Sunday, so ganito ang ginagawa namin every Sunday. Pumupunta kami ng simbahan. Hindi natin kalimutan guys, magsimba kay Lord every Sunday. So yan ang parang routine namin guys, kasi pasasalamat kami kay God sa lahat ng blessings na binigay niya sa amin at sa lahat Lord, hindi lang sa blessings na binigay, kung ano man kami ngayon or good health, ganyan. So today guys, napaka foggy sa labas. Mainit kasi yesterday, and then ngayon bumaba yung temperatura namin dito, so medyo foggy at kulimlim paligid. So ganyan guys. So ngayon punta kami ng simbahan para magsimba at magkita-kita sa mga kasama namin sa church, brothers and sisters in Christ. Ayun guys. So napakaganda kasi pag makipag halubilo ka sa mga Kristiyano na kagaya natin, kasi nakakatulong din yan sa ating pag-grow sa pag-serbisyo kay God. Yun guys. So yun. Ganyan lang guys. Story talking lang tayo sa mga buhay-buhay natin. Ayun, at saka maging positibo lang sa araw-araw. Laging manalig kay God na nandoon lang siya palagi anytime. So kung mayroon man tayong mga pagsubok sa buhay, ganyan, walang taong walang pagsubok, mayroon talaga guys. So huwag lang magsumuko, kasi ganyan talaga ang buhay. So keep on going lang guys, and trust in the Lord na siya ang magabay sa atin at tumutulong sa atin sa mga pangailangan natin. So ayan guys, so kita-kita tayo mamaya. Mag-share ako kung anong ginawa namin after magsimba. So I'll see you then. Okay guys, tapos na ang simba namin. So medyo gutom na yung mga tiyan namin guys. So we decided na mag-pick up na lang ng lunch namin doon sa fast food na lang tayo guys, kasi para mabilis. Parang kumukulo-kulo na yung tiyan namin guys, kasi nagutom na. Usually kasi guys, hindi kami kumakain ng breakfast. So ito, kaya nagugutom na. It's around it's 12 o'clock na in noon time. So ganito guys, so pupunta kami sa fast food na they call it Wendy's. So mag-pick up lang kami na i-carry out namin guys. So ganyan. So pakita namin nyo guys kung paano mag-order dito sa drive-thru. Mag-drive-thru lang kami guys para i-carry namin doon sa bahay. Doon lang kami kakain. So ayan, ipakita ko sa inyo, and I will show you how to order our lunch. Okay, yung Wendy's. So nandito na kami guys sa Wendy's. Ganito ang drive-thru guys. Ayan. So ayan, mag-order ka lang dito guys. Let's see. Yung mga menu nila guys. Let's see. You got a fish sandwich on it. I don't want fish on it. Maybe I just eat home. Maybe I'm just gonna get drink. You want a frosty? Yeah, maybe frosty. Vanilla frosty? What is what flavor? Vanilla or chocolate. Vanilla or chocolate. I don't know. Vanilla. Vanilla frosty. So yun guys,
dito, mag-pick up ka dito guys. Ayan. Mobile rewards today? No. What can I get for you? I'll take a large chili. You want any cheese or onions in it? No. And I'll take a single with cheese, ketchup, mustard, onion, and pickle only. Onion and pickle. Alright, what else? And a spicy chicken sandwich. Alright. And a 10-piece nugget. You want any sauce with it? Ranch. Alright. And a medium Yes. medium chocolate frosty. Alright, I'll be 25 or 11, please. So, ayan guys, tapos na kami nag-order. So, punta na kami sa magbabayad na tayo. So, ganito sila dito guys, mag-order sa drive-thru. Ewan ko dyan sa Pilipinas kung ganito na ba rin. Kasi before, hindi pa ganito yung, wala pa silang drive-thru dyan sa Pilipinas siguro. Nag-improve na. So, ayan, yung order namin guys. So, let's see kung magkano yung mababayaran namin. So, very, ano lang siya, affordable price. Yung price nila dito guys. Kaya mas minsan, mas cheaper pag bumili ka na lang ng ano, kaysa magluto ka pa kasi medyo expensive. Then, pag magluto ka pa ng ano, tsaka take time pa naman. Gutom na kami guys. So ayan, hintay kami sa window na mag-open dyan. So ayan, dito mag-ano na kami guys. Kuha kami ng in-order namin at saka magbayad. Alright, thanks. So how much we owe? 25. $25.50 yung order namin na binayaran. So, ayan guys. So, papauwi na kami. You want me to stop and get gas in? Yeah, sure. Where is my straw, baby? Should be in the bag. Hopefully. Be right on top. Pamuna kami ng gas guys para ready na ako bukas for the whole week na yung gas ko na kakailanganin papuntang work. So ayun guys, gas muna. So, punta kami dito sa BP. Magpagas muna guys. Sawa ko maglagay ng gas. Gas. So, titingnan natin guys. Tayo ang maglagay ng gas guys. So, titingnan natin kung magkano ang babayaran natin. Ayan. Yan ang price sa ilalim. Yun is $3.44 sa regular na gas. Tingnan natin guys kung magkano ang mabayaran natin kung ilang galon ang needed sa cargo. Ayan lang tayo guys. Ayun ang automatic lang yan siya dyan guys. Mag-stop pag puno na. Ayun, $24.61 for 7.13 gallons. So ayan guys. Yan na. Okay guys, tapos na kami magpagas. So yan na, nandito na kami pa uwi. Ayan. So, hindi na ako makapaghintay na darating sa bahay. Kasi, nagugutom na talaga ako guys. Kaya, hindi ako nag-order ng food doon guys. Kasi hindi ako mahilig ng mga food nila dito. So, kakain ako ng, syempre, yung rice. Rice is life. At saka, nag-order ako ng chocolate na what is this, Han? Frosty. Chocolate
chocolate frosty guys yung in-order ko. Ganito ang mga ginagawa namin tuwing weekend. Priority talaga ang magsimba guys. Then pagkatapos, then diyan na mag-isip kung ano ang mga gagawin. Minsan hindi ako nakagawa ng Saturday, so gagawin ko siya sa Sunday. Mga afternoon, ganyan. So, ganyan ang buhay dito. Super busy. So, okay. Kakain tayo doon sa bahay. Pagdating, see you then. Okay guys, dumating na kami sa bahay. So, nandito na kami. So, naka-order na sila ng food nila. Ako, nagluto ako ng itlog guys. So, ito yung lunch ko. Rice na may itlog. Ayan. So, nakaluto na ako guys. Ang bilis ko nakaluto. Tsaka yun. Ito ang in-order ko guys na frosty. Chocolate frosty. Ayan. Siyempre, hindi lang ako mabusog sa kanin guys. So, mayroon akong suman guys na kakainin ko rin. So, kain tayo guys. Pero magdasal muna tayo before kakain. Ayan guys. So, kain na tayo. Ang sarap talaga guys pag may rice. Kasi rice is life. Ayan. Yan lang guys ang kakainin namin pag mga mabilisan. Gusto ko sa itlog kong kakainin yung over easy. Yung yun na pa guys oh. Yan. Parang pa siya. Tubig. Yan ang gusto kong pag kumakain ako ng mga itlog guys. Kasi very simple lang. Pag mga dinalian talaga guys. Ayan. Yung mga pagkain. So ito na, gagawa na lang agad. So yun guys. Ito yung frosty nila, chocolate frosty. Ang sarap na. Yung frosty ko guys, nag-melt na. Sarap guys. So, very simple lang guys yung mga kinakain during the day. Pag madali-dali. Walang arte-arte dito. Kailangan kung anong mayroong pagkain. Yan ang kakainin. At siyempre guys, kahit nandito na kami sa USA, ayan, suman guys na bulanghoy. So ito yung bulanghoy na in-order niya. So, binigyan niya ako. So, ayun. Suman bulanghoy guys. Ayun, di ba? Masarap. Masarap siya guys. Hindi masyadong matamis. Kasi yan ang gusto ko, hindi masyadong matamis. So dito rin sa Amerika guys, mayroon din kami mga suman ganito. So umahanap kami ng paraan para makakain kami sa mga pagkain natin dyan sa Pilipinas, lalo na paglaking probinsya ka. Kasi mga pagkain natin is yung mga duma-duma. Tawag namin sa duma-duma. Yung duma-duma means yung mga root crops, yung kamuting kahoy, or yung lutya, gabi, palaw, dami guys. So yun ang mga hinahanap namin dito. So nakapagluto din kami kahit hindi lahat ng mga pagkain nakakain namin, pero minsan yung mga nakakain din namin. So ayun guys. So maraming salamat sa inyong panonood dyan, and salamat talaga everyone sa suporta sa channel ko. Hopefully hindi kayo nagsawang suporta sa channel ko. At sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko guys, paki-hit yung subscribe below. I-subscribe nyo na yung channel ko para mapanood nyo yung mga upload videos ko. At huwag kalimutan, i-hit yung bell. At saka hit nyo na yung all para lahat ng mga upload videos ko ay mapanood nyo guys.
guys. So, thank you sa inyong panunood and you guys have a blessed day para matapos na akong kumain. Enjoy your day and always be kind to the people surround you and be a blessings to everyone. God bless and have a great day. Bye-bye.